Isa sa mga trabahong bawal sa mga maselan at choosy, yung mga taga-kolekta ng kaning baboy o yung mga tira-tirang pagkain para sa mga baboy at biik. Isa sa mga trabahong bawal sa mga maselan at choosy, yung mga taga-kolekta ng kaning baboy o yung mga tira-tirang pagkain para sa mga baboy at biik. Ma'am Jeffrey, meron kayong kaning baboy? Pero alam nyo bang, meron dating nangongolekta lang ng kaning baboy na nagmamay-ari na ngayon ng 4-star hotel, restaurant, cafe, commercial building, a 2-story house sa Subic. Weh, hindi nga. Sa ang kamay ng Diyos humugot ang isang taga-kolekta dati ng kaning baboy para mangolekta ngayon ng mga ari-arian. May sarili daw babuyan noon, bagamat hindi sila maituturing na nakaririwasa noon sa buhay. Tatlong inahing baboy lang daw kasi ang pinapaikot ng kanyang ina, pampuhunan sa maliit nilang pwesto sa palengke. Kaya para wala na raw silang tauhan pang kailangang bayaran pagkagaling ng eskwela, umiikot sa mga bahay-bahay para manghingi ng ipangkakain sa kanilang mga alaga. Pagkagaling ko ng eskol, diretso na ako sa barangay namin para humingi ng mga pagkain ng baboy. Talagang sinisipagan ko talaga, ma'am. Naka-uniform po nga ako noon, ma'am, para hindi na ako masyadong gagabihin para makakuha ako ng maraming pagkain ng baboy. Talagang nakakarating pa ako, ma'am, sa mga kabilang barangay para mangulik talang mga pagkain ng baboy, ma'am. Maagang namulat sa negosyo, sumasama rin siya sa biyahe ng kanyang ama na nagtatrabaho bilang ahente ng ballpen para mamili ng mga gulay na siya rin ang nagbebenta. Nag-start ako, ma'am, sa gulay, ma'am. Nagbibinta ko ng gulay, ma'am. Binibinta ko ng mas mababa, ma'am, para kumita naman ako kahit 100 lang, ma'am. Ang binta ko sa gulay, ma'am, ay 150, ma'am. Pero ang bili ko talaga naman sa palengke, ma'am, binibili ko siya ng 250 para mas sa akin sa bumili. Kaya binibinta ko, ma'am, ng mas mababa, ma'am, para sa akin siya bumili. Tapos, kasi mas malaki sa akin, ma'am, ang kikitain ko. Kikita ko ng 100. Malaking pera yan sa akin, ma'am, para makakaisip lang ako. Gayunman, kahit meron silang mga negosyo, hindi pa rin daw sila umasenso. Dahil nga raw sa estado nila sa buhay, nabully siya sa kanilang eskwelahan. May time, nung high school ako, ma'am, minsan sa CR na lang ako kumakain, ma'am. Dahil ang ulam ko, ma'am, tuyo lang, tinatago ko sa mga classmates, ma'am. Kasi palagi nila akong binabully, ma'am, eh. Sinasabi nila sa akin, yan lang ang ulam mo, tuyo. Tapos sa kanila, ma'am, laging karne, ma'am. Kaya sa CR lang talaga ako, ma'am, minsan kumakain, ma'am. Gawa nga na nahihiya talaga ako, ma'am, dahil sa kahirapan, ma'am, ko noon. Kaya talagang nagsikap ako, ma'am, sa buhay ko. Kasi dahil binubuli ako naman noong bata pa ako, ma'am. Noong high school pa ako, ma'am. Gayunman, naging determinado sa pag-asang edukasyon ang mag-aahon sa kanilang pamilya. Pagtuntong ng kolehiyo para matustusan ang kanyang pag-aaral. Naging working student siya. Naging service crew ng isang fast food chain. Siyempre, kumikita na ako. Kaya medyo tinatamad na ako sa pag-aaral. Kaya yun ang pinagsisisihan ko, ma'am, na tumigil ako sa pag-aaral dahil pangarap ko talaga, ma'am, na makatapos sa pag-aaral, ma'am, eh. Kaya, isa pa, yung pinagkukopyahan ko, ma'am, eh, umalis na rin. Kaya bumagsak ako, ma'am, sa exam dahil sa wala na akong pinagkukopyahan, umalis na rin. Kaya, naisipan ko na rin, ma'am, na tumigil na rin ako sa pag-aaral at naisipan ko na magpunta na lang muna sa ibang bansa para doon magtatrabaho. Taong 1998, nagtungo siya ng Taiwan. Pumasok doon sa isang pabrika. At habang naroon, tinarir na rin ang pag-aaral ng wikang Mandarin.
Nagtrabaho bilang front desk officer ng isang hotel sa Olongapo. Sumideline din sa pagpo-foot massage hanggang alukin daw siya na maging tagalinis ng bahay bakasyonan na pinauupahan sa mga Koreano noon. Kada bahay na nalilinis niya, binabayaran siya ng 300. Kasi sa akin ang salitang pagod eh. Kasi pangarap ko noon, makakaahon sa buhay. Makakasurvive ako. Tapos, makakabili ako ng bahay, mga sasakyan. Kasi dati, kumakain na ako sa CR eh. Pumupunta pa ako sa mga iba-ibang bahay para makikain lang doon sa CR nila. Kasi yung CR kasi nila, wala pang aircon. Ialok din sa mga kliyente na bilhin na lang ang mga nirerentahan o inuupahan nilang bahay. Kaya mula sa pagiging tagalinis ng mga townhouse na pinauupahan at kada bahay na naibenta niya, nakatanggap siya ng $10,000 o kalahating milyong pisong komisyon. Isa sa mga estudyante ko, mga Taiwanese, anak po ng investment namin. Kaya nag-alok siya sa akin ng negosyo. Kaya pinatulan ko na kaagad. Kaya doon ako umangat. Hanggang namuhunan sila sa mahigit 100 units na townhouses para i-buy and sell. Samantala, ang kanyang mga kinita sa negosyo, ipinambili niya ng commercial building at ipinantayo rin ng restaurant. Sa ngayon, kasalukuyan siyang kumukuha ng Masters in Entrepreneurship. Yung rotot chassis, talagang mahirap. Isipin mo mahirap yun. Kasi, nandiyan naman siya eh, sa taas. Siya ang lagi nating kakapitan. Kaya, bago tayo matulog sa gabi, isipin na natin siya. Para pagising natin sa umaga, talagang may sagot na yun. Hey! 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 Hindi sige na, tanghali na! Nakaluto na ako! Tanghali na, isipin mo kayo! Malikit ka na igangan! Panaginip lang pala. Ginising mo pa ako sa tanong panaginip ko. Akala ko totoo. Mar, ang isa pang patunay na ang kahirapan hindi sentensya sa buhay. Pwede itong malagpasan at mapagtagumpayan. Nilinis. Iwan tayo ng dito. Uwa pa hindi kami ha. Kasi kayo, awa. Mamaya ko dali. Dagdagan nyo na. Anong klaseng pangwalis ko? Maglagay kami ko. Yan. Nice, nice. Tapos na. Magpapaliwanag ako sa'yo ng ganon. Para makuha mo yung mga kailangan kong gawin. Sinasabi ko nga, ang sinasabi ng tatay ko na ganito nga yun. Yun, very good yun. Ganyan dapat ang gagawin natin. Na ano? Ano gagawin natin? Oh, ayos na. Pag-alala kami na tayo.